Kapakaya gumanat tanudan. Oh, naku na. Ano malo madagi ako. Way, mabintang solob. Nauntaw ka nun. Asar ka malo, miya bintang sa mga labitan, ha? Malo tanong sang isang yan. Nakagiya napakilay tanong ako. Lagi doon bubukal, ha? Ay, dapat yun. Na. Wasiat napakaukitan sa idayda, ha? Kataya, napakamakin ganyan. Pananadam ko muna ainang ka ko imantong aguna na ukonumbay ko pagkauriya so agama Islam ladarutu pa agama di paguyag ulang wana Salim na mga pagariyaming ami mamasain ng tong na magayon na yung tanong na mag-isa-isa tanong na pagkalaan na susimba kung kada na adapayag na itindagan sambayang kapula oso agama na ilaw da soring asa asimo katao pagingad kaamay ko datano ko biyaro ba ko lupa nasuta mo kagubangsa nadida ka kasabot sa amalutaw sa dunia ini saya. Ikadua matatago saya kalipatan na kanong panana ay man to kapapantaga na problema tanon na tabiya rekano mga bay na labi patang ibu makakalabuso ang malagi dito sa kiyas nita nagukiyang beban ang makakalabuso san sa ato na inibasi sa Manila labi patang ibu ang mga bae nasa nga BUL nasi ko matatago saya akapumbalan tano so kalabuso kapumbalan penology kapumbalan tano nakapakaya mapakatinig tano sa kalabuso may transfero ng utang mga baer katano pangninta ko wala rila niyan siran naguyaman niyan na magay sa ukit ang madasiransan ang makapasagi nga BUL na madakalaki as hindi tanon
Nasumpa kasi Gamal Ali, amya attorney Wisaun. Kada kaya hindi na ba na si Gamal Ali, pati no sa UBGP, na kaya pag-attorneyan yan. Na miya ko niya naging uta miya solbi naging uta miya ilay niya nang uta mo laro na ay miya kasakit to sakit to sa ginawa na adin aming bubawa taon asama niya na din kubaya ko nagito yung butuan niyo ang butuan niyo adita no kugo batano rosu nang butuan niyo wagi yes kantano siran maon sagi ang kaya manan niyan na kuan na di ko nang katawan ni dusa o pagno o di makataban naging ano sama na adin na di umbeling kapagkaya kaso tradisyon tano mga maranaw na sabab ko kaya daw kabnar tano na di tano di datar tano wana miyakap pamagmid din sa mga Allahu Akbar na isanan pagway niyo kitransfer saya na miyakagaan na kaya kukumaon na sukyas ni tanon na mananian na miada na man so tituro na kuan ba austo ang nakasalan niyan na kapakaya ma-amnesty mapardon diyan na ni mga mananian na pagwen tano sa ganyan nga kapag Allahu Akbar ano man dito sa kapagwaya na malama mo ay arga kaya kalayan ni arga na miyasahido na labiduga to singibu miyasahid siya tumiyuga sa arugo katam na madrasa background niyo nagina na dati pira ko nga pira kayo na giraw man na mga injustices ang maadun rakatano na yung tapamirak salakaw rom sa tapamirak salakaw sa pamirak ko tagkakuwatan no 70 to 60 to 70% isa uno to na ikadua nang begantan weran sa Special Development Fund 50 billion matatagos ang na BUL kaysa kami dumirapsan ini po si sa negosasyon na taman sa kaya nadrapaw na susakano na dakuron mablag na 50 billion na Special Development Fund diyan ko ta 50 billion kaya kabaya amin na magatos na tignan na tanto amala tumo 50 billion na tigin mana makuha niyo sa Special Development Fund ay ang ano to na ando man ay karaw tatano sa nga region 10 nga mga region na makaubayar katano na ando man ay mini puro siran na miya uri tano na yung manan yan na ubatano siran makat sa aparaw ta na manggasto tano to agiyang mo to 50 ato na to ba 50 billion na yakap kakwaro na umasaragon na 5 billion na kiumano to sa 70 billion ato na panipad kadua penapod the opportunity na sulango ano taxes saya sa giyang nga bangsa moro territory so mga taxes on ay namataw sa kitab nagita mga tax pa mga bayad pa na 70% share katano na 20% share sa Manila sa national government na kasuspindi dito ko 10 years na kiumang bansa giyang nga pamiraktan kadua ay mga pagsampan nagyan ang mga minatano na 50-50 pan laon na mina na 50-50 pan na matatago kaya perma Giyaw iti tigak na ya rizuku mayasa o bigay rehisab agiraso Allah na yaro mineski na din na baon pagitungan Allahu Akbar na naman ay ditano sa yakap tumikir rata saya ginawa na may ito ay oras na ditano giyang mga Kristiyan na naman ay kapakakosong rakatano ano man ay kasabutiran saya uwi nasa man ay naptirong nakarakanon kadet giyang mga pagariak ng mga ulama asabab sagi na ulama ay may kataban man na sa mga ulama kasi sa salamadasim na mag-isa-isa tanong manto na yaman niya naguskano mamuna amay kung makababaling tanong na uman isa nagkumpinin niya so lulutian o nalulutian ro sa magsaysay nalulutian sa kawan giyayay sa manaya na maptiro arkano pamanagkumpinan tano sa mga watatano mga tunganay tano ang makabuto tano sa yes katanto ang mala mapapadalam si ada so halal food ay manan yan na adin na kapuelam na parliament agita kapakapambal tano sa opisina asya pa niyan so yung nga mga ingredients sa yung nga barang-barang din napakatindiganan so pakatindiganan no pa masiko bangsa moro government ay power tano ini bergerak tano siko power of the government na 50 agunam pakatin diguto ang mga opisina na adna perakyan na sulangwan no qualified kano na yaman na niya nagkita usagin ng mga opisina
Kaya mana na ketagunan na ibed na ya, magpunta no bed. Gina ni pipikiran niyo, insyaallah taala, naging na 4 piece, gina na 4 piece. Agu gianganan senior, agu gianganan hil, uyan na era na kanabanan keda, kakuman ang bednanan. Kina mga senior citizen na 5 gatos, kapag gina balawin tano 5,000, 10,000, Allahu Akbar. Kaya priority kaya sama na sa kami. Priority kami sama na pag-identify namin insyaallah. So ay man na miyarasay saya na so veteran office o bang sa moro na tugusan. Kagya na piraktan. Ad na piraktan. Gaya matatago saya sa ayamanan niya. So mamuso mga maestra. Ayaw kadang mga maestra sa Lanao del Norte, Lanao del Sur na 2,600, 26,000. Nakanaba sirananan keda sa galubag. Saan tatira keda sa galubag ka? Kaumanan si Ramba din na sumamuso ay manan yan na ke-institutionalize o madrasa. Nayamanan yan na kesukayan mamuso mga ustada. Ugay na makapambal tanong sa civil service code. Kagaya di man mapia, uba sa mga maestra na dagkis o mga watatano, kay dasiran matrening. Datar mamu mga ustad, na dagkis o mga wata, kagaya dasiran matrening. Isa priority bill, legislation na kapumbalan a parliamentary. Na gianganan upama, tunay ni ba kapumbalan na parliamentary, na gianganan educational code, aguso civil service code. Na Allahu Akbar, giyan nalimuay, kasama na dia ko diinggagaan na ando madaya ba may kasabutin niya sa ino kata mapipikiram na si Habib na mapipikiran na sunga koron kagaya ay manan na kasusumpata ini ay katuruya Haji Murad kata so katuruya Haji Murad gaya ko saya kuan yung takya praliami si isa di Grand Rally si isa panagi na tingin sama na tingin manay na kailangan natin na sulangon no expertise sulangon no expertise sa mga skill ubang sa muro na matimo-timo atigin. Matimo-timo atigin manay. So bureaucrats, gusto mga technocrats na matimo-timo na natigin. Nagina natigin na ando manay kadayri katanoron. So ay manan na sulangon na lango ano kapasangan niya na timo na umpungan na pembelan niya no ando manay kambali niya no saukit akanguna ano to. Da ako saya nagyan na 50 agu 50 agu 6 power na ayamanan niya na pembela na sa opisina na aya mutuan sa general welfare clause apan ko power a parliamentary o general welfare clause na power o ayamanan niya na ketagusan sa parliamentary mga representative ba parliament na ayamanan niya na sa opisina na matatago kira na authority agi unta kapag umbaliran sa kitab asulang-ulang wan wawida akal o bang samoro apian to nawida akal nasara dinian masugat so national security o national government na keapruban na adna perakyan Allahu Akbar eno tano di titidaway agi era kada aba pada opportunity yang matatago saya na pititidawan tano agi nga era ayamanan niya naswera na dinuto ke alen na kumanamben sa mga privileges sa mga opportunity na kumanamben insyaallah taala kagi na limu aya o Allah agian kaya biuil amiatagu sertano aya gitu ba kasya na kanumbu pinalamatan na naging mga pagaritano mga ulama particularly sa gaya Asdika Foundation kapasiran mambu dinggel beksi ko kamapiantano na aya pinamarantano sa manaya na ando manaya kapaka ku coordinate tano sa gaya iya maulala ay pagorianan saya naging nga programa na miya kumbin sa presidente miya kumbin so 20 agupat senador gusto labi anay katulugatos congressman na tiari mairan nagi kamapian ge kakeda uredu sagiang ga iyo pama amiatid magagedam tano so muto tano insyaallah taala sa yes ako lan tano so no akatawan tano kepakaya madusa sa kita pagdunian selam nang sa kanobu nagugid ni kapuguda sa karkano mamu
kaad na padamiting kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.